Dahil sa kawalan ng pondo, halos 2 buwan nang natigil ang dredging operation sa Pantal River sa Dagupan City. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? CJ, sa kabila na pansamantalang nahinto ang dredging operation sa Pantal River ay tuloy-tuloy at malawakan pa rin ang mga flood mitigation project ng lokal na pamahalaan dito sa lungsod ng Dagupan. Pansamantalang itinigil ang dredging operation sa Pantal River sa Dagupan City. Huling nagsagawa ng dredging operation sa Pantal River noong Marso. Ngayon po kasi wala pa po kung operational fund. So naghihintay po tayo na maaprubahan po yung mga operational fund po na nire-request po natin sa Central Office. Habang hinihintay ang pondo, sumasailalim na sa maintenance ang ilang dredging machine. Naka-dry dock ngayon ang isa sa equipment. Sa ngayon po may isa po tayong equipment na under the dry docking po. Nire-repair po yung hull and then yung mga components po niya. Ang backhoe naman na ito ay ginagamit ng DPWH para matulungan ang Dagupan City Government sa kanilang Oplan Sitio Program o ang pagtatambak ng lupa sa mga low-lying area. Malaking bagay para sa mga residente sa Barangay Pantal ang dredging operation. Kahit papaano, nakatutulong daw ito na maibsan ng pagbaha sa lugar. Mahalaga lang po naman sa amin, kaya nadraga po yung dito sa may Pantal River kasi para lumalim po yung sa ilog namin. Hindi po aapaw yung yung tubig. Napakalaki yung tulong po yun na talagang para dito sa amin para mabawasan yung yung pagbaha, pagpasok ng tubig sa mga nabababang lugar. CJ, isa lamang ang dredging operation sa flood mitigation ng lokal na pamahalaan. Kabilang pa sa mga flood mitigation project ng LGU ay ang pagsasaayos ng floodgates, road elevation, drainage construction, ganun din yung magkakasunod na mga river cleanup. Dito sa ating naroroonan, CJ, nasa aking likuran lamang yung stockpile kung saan dyan tinatambak yung mga spoil o yung mga lupa na nadedredged sa Pantal River. Well, sa mga oras nga na ito, since almost 2 months na rin na na-stop yung dredging operation, ay kukonti na so far yung mga spoil o yung mga tambak ng lupa. Napakahalaga ng mga lupa na yan, CJ, dahil yung mga spoil na yan ang ginagamit ng iba't ibang barangay, partikular yung mga low-lying areas na pantambak sa kani-kanilang mga lugar. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.